Yan, so good afternoon mga tugang. So, mahaling po siguro hindi ako naka-uniform. Yan po. So, bali po, ngunya na hapon po, time check ta po, mag-alao na. Alao na nga ni pang irilingan mi sa Albay. So, bali po, ma-assist po kami kang mga sasakyan naman. Smoke bilching ta po. I-check ta po sa mga usukan mga sasakyan. Ta medyo dako na po nagreklamo naman na concerned citizen na medyo mausok na naman daw. So, ipon trabaho ta naman ngunyan. So, demand ko na lang po sa indoy filing kung paano po magpagtrabaho mi dyan sa tinampo. So, sige po. Duman na lang kita mag-irilingan. Yes, mga tugang, good afternoon Girares. Unyaw na po kita ligdi sa Pupistuan Kaligdi. Ligdi po sa Biyo mismo, sa Gitong Biyo. So, yan po mga kairibata. Mga pag-iribata highway patrol. Pinaghalong LTO, tsaka EMB. So, i-check ta po ang mga jeepney dyan na sobra na pang usok. So, abangan nyo na lang po. Tsaka pa lang, so mga taga City po, so Asbo, yan po dyan. Yan mga rin po. So, abangan nyo na lang po mamaya. Sige po, pagkat naman. So, bali mga tugang, nag-grill din muna sa kaya matata. Pinabayang kanguran, no? Kanguran po. So, rumao naman po kayo mga jeepney driver sa ligtas na naman sinda. So, lahat-lahat lang po mga tugang na mag-uraw. So, sige po, pagkat na lang. So ayan mga tugang, nag-alat-alat lang po kita. Nabali, luwang masin pa lang po sa ganito para mas madali daw. May bago masin na dara. So inatry po ito kung Parayman. So abangan na lang po ninyo. Bigil lang muna kita. So yun. Ito po, tigkakalating salangan po sa tambot yung kang
po, 2:35 ng hapon. So yun. Ayun mga tugang may siksi, Pura nang nag-aragi, ubas na naman. Katarakot Lex. Nagkatarakot dahil na mga nag-aragi. Ayun po mga tugang bisyo ng sindagaman. Ayun. So kita bising-bising po sila. Mga tugang may pa-snack pala no. Dahil nakawimado man po sa ipaman, dinarana palang digdig ang mga taga-IMD. So yun, anong local bird? Ilang ka na mga tugang para lahat? Hello? Ha? Papapulutan yan, mapakalalang kitang alak. Yan, sirawan mga tugang. Pag-sit. Slice. So yun. Kaya para mga tugang sa video ano na kita, mga iris na merindal na pala. Sige po. Hanggang tigdi na lang talaga. Bye-bye. A few moments later. So yun mga tugang. Naghalap-halap pa kita mumuraw. Kaya pa talaga ng buraw. So kasabay ito po yun yung mga taga OCNR. Mga babayero pang OCNR. Gago! So ito pong doa ang law enforcer po ang LTO. So hindi po ang magiriba ko. Babae roman eh kaginot na panahon. Dako lang muna po ngayon pa. Saka ito po sa tuwang ko ang pinakagwapo sa luwas. Ayun, medyo mauron pa kayo mga tugang. May tagwapi kayong nag-abot, taga-OCNR ang nag-abot. Kaya uminura. Ayun. So sige, tutod na lang mga tugang. So, mga tugang, so naguraw na po. So ma-start na po kita. Ano po mga kaya iba tatig ready na po sa machine na tugang ito. Po. Ayun, binakaray, saray mo. Bali, duwang machine po ang gamitin sa mga. Ayun. So mga tugang, bali duwang machine po ang gamitin sa para mas makasipan. Okay. Ayun, ready ko po sa mga tugang. So, mga tugang ang nagagawpuan ko mga pag-iriba. Yun, si Alex. Yan, auto pa pinakali. Leader kan mga chick boy ito nakatalikod. Ayan, bali mga tugang, ready lang po ninda sa machine. So, nagoro pa lang kaya. So, yan, ang aragagi na po ang mga jeep. Ayan po, tigirede na po ng sermidyo ang machine. So yun, kita po ang trabaho tango niyan, taga video lang muna. So yun, bale nang siriling-kiling na ng mga tugang mga driver dito sa aram na nindo. Medyo tarakot-takot na naman yan. Tang aramin na mga service nila, mausok na talaga. Tunyawan po kita ligdi para i-assist lang po sinda na i-check yung mga ano nila, mga sakyan. So yun. Pero po pag gigong violation, automatic po titikitan yan kan law enforcer sa pong duwang tag LTO. So yun, sige po. Ngayon mga tugang, may na primero na po kita na jeep. Ini po, bali i-mission po ninda yan. So kita video lang muna kita, hindi lang trabaho tao. Pero magsaga para man kita sa sunod. So yun. So, ayan mga tugang. Walang panundot. Pag surug-surug po lang talaga.
Wala ka daw. Wala pa nundot. Ay, ano may kahoy oh. Yan. Oh, Jurek. Yun, inim para sundot so babayro. Jurek. Wala man eh ba? Maggerang-gurang ka na sa daga. Dahil yan po. I-check po kung ano pa po ang usok, kung bagsak o pasado. Ayun. Busy po sa mga pagari patalaman sa inutan. Pagpara kay mga sakyan. Nagbibiyod. Bale, truck naman po. Ayan po. Try ta po kung nausok. Ika na bro, taga-Salang. So, yan pang YCM Chick boy. So, bali ini po, tigigibot po ini. Minsan po may mga operator po na halos dahil na po nila tigasika sa mga sakyan nila. Gusto lang po magbiyahe, ikayarak man po mga driver. Bali po pag natitikitan sila, pipapili na lang kung plaka o lisensya. Kadaklan po ikuha may plaka para maobligan ng operator. So yan po. Para na ka nabukaan. So, yun. Oo. Pinagkakitaan man kaya? Oo. Ayun nga ano daw kung umabot? Maguguyod ka sa rong machine. So yun. Pero puro alak baganti ko rin doon dyan. Gago! Malinig. So yan ang mga turang inanutan na. Pinalangan na. Hilingon kung makusog ba ng kung makusog ba ng atot ka ng jeep na. Gago! So yun. Bomba, sisima bomba naman. Kameraman muna nindo ako. So yun. Tapos sa saro naman, bagsak pa lang po ito. Bali ni po. Hilingon po ini kung bagsak o bako. Hey, thank you ma'am. Doon na yan. Oo, ni pala ano na.
Okay, thank you, thank you. Thank you, ma'am. Bali nahulog po sa sarong cellphone tang pang vlog mga tugaw. Kaya yun na lang, kaputan ta na lang. So, yun. Pinainutan na lang ito mga tugaw sa bitin kaya di sa ano. So, masin saro. Yun. Oh, okay. Sige lang ka po, cameraman lang muna ako. Sige lang muna ang trabaho ko, cameraman. Yan, si Alex. Siya kao na eh. Yan na doa, parehas lang yung babayro. Gago! Ayun po, ini po sa Big Cambio. So, may iwasan po dyan sa Lahog, Bicol University. So, yan. Nagdi-date po mga tugang nag-aaging jeep. Puro pabalik lang po. Oh. Digdi po sa tangon sa dayang nag-aaragi. So, katarakot na naman siguro. So, yun. So, mga tugang, oh, grabe ito. Mausokon talaga. Kaya ka mga pasayro, maringanin na uso ang mas ko niya na panahon. Kung walang mas, sigurado yan. Napanusin na dyan. Kaya mga tugang, oh, may pasayro pa. Pero para sa indaman yan eh. Ang tigigibot na para sa indaman yan. Oo. Dapat nga yan, mga ang mga araw nga na dapat ka na mga smoke filter talaga dapat ka. Kita na yan. Ay, warning yan. Ano? Ayan. So, may ano dito? Tricycle na kabalandra. Okay. So, ayan na naman kinag-araging jeep. Huwag na lang na nakabike ang iyan mo ta, emisyon. Salubot. Salubot ang salamat ta. Dahil ng ano, wala ng jeep nag-aragay, go po. Kaso may nakasalang pa po kita kaya magkalibre ng karoon ano. Yun. So, ayun po, may nakasalang pa. So bali, ini pala na napiston ka mga tugang. Ang panginikang cam simyon ola, yan po, na napupukusan ta kaning camera. Yan po ang bakod tinda. So yan po ang cam simyon ola. So yun. Okay. Bali ito mga tugang, oh, grabing aso. Oh. Sigurado naman sa nambagsak yan yung mga tugang mga arog kaning. Dapat po mga operator po na arog kaning sasakyan nindo ipakalibrate na po nindo yan sa grabe na po. Kaya man ka mga pasahero nindo. Saka mas lalong kaya ka mga driver nindo mapiperwisyo kaya ang pagpasada nindo sa tuwing check medikti. So yan po. Yan, maabala po tuloy ka mo kung pagharap permigan mga sakyan nindo. So, yun. Binayaan na. Binayaan ito. Kaya bang titikita nagdudulag? So, bisyo nung sinda naman mga tugang sa inutan. Grabe ka bisyo nung daw. So, kita pa video lang muna. Iyo lang muna ang trabaho tangon yan. Oh, mga tugang, grabing libog ang aso. Bali mga tugang, anom na doon po yan bago maaraman kung pelo bako ta
Tigbabasa man po yung kag machine. So, yun. So, puro bagsak mga tugang, puro bagsak, puro fail. So, bali, puro warning lang kan tigibot na yan. So, yun. So, may maging 60 mga tugang, may 60 maging. Okay, Bertan 60. Yun. Yan mga tugang, wala nang nag-aaraging mga jeep, kulang-kulang na po. Direct na naman ka mga pasahero, nakulo naman pasahero sa inutan naman, oh. Nag-aaralat, wala na naman malunada, nag-aray tulo sa mga jeepney driver. So, malat-alat lang po kita. Po. Yun, so mga tugang, time out na kita. So, sabot na sa masunod naman. So, nakagulpi na da. Balik. So, yun. So, sa masunod naman kita. Nakutungan ito mga taga-OCNR, mga taga-EMB. So, stop na daw muna kita. Time check na po alas 3, medyo maaga kasi maurahan naman po. Pero okay naman po, dako naman po natin sila. So, sige po, hanggang digdi na lang. Sa masunod na lang po kita magkirili ang gilaray. Bye.